Lakbay Katoliko, mayong adlaw ka natong tanan. Sa katong mga nangutana kung unsay relihiyon atong babaye nga nangluwa dito sa St. John the Baptist sa Jimenez, no, Misamis Oriental. Usa di ay ni ka membro sa Seventh Adventist. O atong tanawon ning maong interview. Sa ngalan sa simbahan, so humarap siya ngayon, no? Christine, kailan yun nangyari ang pagpasok niyo sa simbahan, yung nag-viral ang video na inaakusahang dinuraan mo? Ito Sunday, last Sunday po. So, ang daming nagbasa sa'yo, no? At may mga natanggap ka na death? Totoo? Oo, daghan ka ayo jud. Text, tinexan ka? Oh, dili through post and on messenger. Daghan. Anong sabi? At yun ko, nakitang ko na Jimenez. Pag makita kanila dito sa Jimenez, papatayin ka daw. So, ipablatter mo yan. Ngayon, may isagawang solemn ritual for the rite for repentance ang isasagawa sa katedral. No, sa Jimenez. Ano ang gusto mong ipaabot sa mga kaparian at sa obispo? Mag-sorry Father sa lahat ng simbahan ko, hindi ka talaga yun. May kalabastakan kami, water na hindi daw. Kasi sacred yun, pero hindi talaga ako lumura yung wadyo ko nang lawa dito. Maski kamatay pa na ako, wala dyan. Christine, ilang bisis ka nagsimba sa St. John Baptist? This year? This year, nagsimba ka? Karon lang na year, dito lang nga time na nakasimba ko balik dito. Pero nangumonyon ka rin? Oo, itong time adto nanguan ko, nangumpisal. Nangungumpisal ka? Nangumonyon? Oo. Pero hindi ka binyagang Katoliko? Hindi ka pa nabinyagan bilang Katoliko? Pero kasimba ko. Oh, so huwag ka munang mangumunyon, no? Dahil di ka pa Katoliko. So nabinyagan siya ng asan ka nabinyagan, Christine? SDA. Sa SDA. So ano ang gusto mong ipaabot lalo na sa mga nagbabas sa iyo sa social media at mga nag-threat sa iyong buhay? Wala dyan na ako gihimo. Then, kuan ka lang na. May video po na ako original. Hindi akong gusto nga. Kuan paminawon po din yung akong side kay. Depress ko. Wala po ko nagpasikat nga vlogger para lang may anak ko. Wala po ko nalipay nga naabot ko sa kuan sa National TV. Wala jud. Kaya ang akong vlog, kanang it's more fun and wala jud ko na kuan nga maka-hurt ko sa maski kinsa or maski sa simbahang Katoliko. Ano to? Okay, salamat. Dinhi klaro kayo giingon jud sa babae nga usa siya ka binunyagan sa Seventh Adventist. Asan ka nabinyagan, Christine? SDA. Mao na nga mugawa sa tong konklusyon ang mga Sabadista wa joy mga batasan.